Personal na binati ng Santo Papa ang dalawang soccer players na nakaligtas sa Chapecoense Aerial tragedy. Halos lahat ng manlalaro ng Brazilian team ay namatay sa pagbagsak ng sinasakyang eroplano sa Colombia noong Setyembre 28, 2016 habang patungo sila sa South American Cup Final. Ang pangulo ng grupo ay binigyan ng t-shirt ang Santo Papa at inanyayahan naman ng mayor ang Santo Papa na bumisita sa syudad. Naglaan naman ang Santo Papa ng oras para sa mga kamag-anak ng mga manlalaro na namatay. No. Binati din niya ang mga bagong manlalaro kasama din ang mga mula sa Argentina. Ngayong linggong ito, magkakaroon ng friendly match ang Roma laban sa AS Roma sa pag-aalaala sa mga nawala sa grupo.